Good day mga bay. Nagbabalik na naman tayo sa pag-install. Di ko na nakuha ng angat ko ng evaporator kasi solo lang tayo. Humingi lang tayo ng tulong sa ating driver na magsampa ng unit. Kaya naisampa ko na po yung unit na yan. Nilagyan ko na rin ng polyurethane yung mga butas. Ayan. Wiring, babalik po natin. Ito po yung unit na inaakala ng may-ari na hindi na mabubuhay dahil nga sa, siyempre, iniisip nila magagastusan sila sa mga napagtanungan. So, binalik na rin natin yung wiring. Dito sila gumastos yung sa mga wiring at saka sa computer, yung ibang parts na wala. Kasi nakarekta nga to. Nakatoggle switch. So, binalik natin sa original yan. Di ko na rin na-videoan yung mga putol-putol na wire na kinabit ko. So, after ng oras ng pag-testing, ito negative 15. Which is hindi naman nila kailangan. Pinapalo ko lang talaga ng negative 15. Pero kung kailangan nila ng negative 18, kayang-kaya mag-negative 18 to. Yung inakala nilang hindi na kayang buhayin, ito na siya. Ayan o. Napatigas niya yung tubig na nilagay ko. Ayan siya. So naka-automatic po ang unit na to dyan. Nakapatay po ang